Ngayon, magluluto tayo ng isda na paksiw. Una, lagyan natin ng suka. Ngayon, lagyan na natin ng sibuyas. Ngayon, lagyan ko na rin ng asin. At betchin. Lagyan na natin ng paminta. Tapos, lagyan ng 2 basong tubig. Pakuluin ng pakuluin hanggang lumiit yung tubig. Kung gusto nyong lagyan ng sili, pag malapit nyong nang ibaba, pwede rin.